Hi guys! Welcome back for another video, and if you're new here, hi, I'm Gerald and welcome to my channel. Sorry guys kung hindi ako nakapag-upload last week kasi nga may naka-designate akong video for that day kaso hindi ko siya ma-publish dahil merong part doon na hindi pa siya pwedeng ipalabas on public kaya hindi ko na muna siya in-upload, pero as much as possible i-upload ko siya kapag pwede na. And it's my birthday special, kaya abangan nyo guys. And sorry kung hindi na ako nakapag-upload kahapon, kasi ngayon ko lang siya binideo, which is Friday ngayon, kaya late ng isang araw sa designated day ko ng pag-upload. So, sorry again. So, for today's video, gagawa tayo ng look/review for this Beauty Glazed Gorgeous Me Eyeshadow Palette. So, nabili ko to sa Shopee. And super ganda niya. Ganda yung tsura niya, guys. Tingnan nyo. So colorful. Ayan. So, meron siyang plastic something. Headshots. Ayan. So, ang dami niyang colors na pagpipilian. So, bongga niya. Kaya nung nakita ko to, guys, binili ko agad siya. Then, makakompare ko siya dito sa Morphe na 35B palette. So, ayan. Ito siya. Mas malaki nga lang yung pan ng Morphe ng slight lang. Pero for the price nito, grabe. Ang dami mo ng eyeshadow. Pwede na tong panglaban, tong pang medyo gusto mo lang isimplihan, and gusto mo ng bright colors, then gusto mo ng medyo dark and smoky. Ayan, meron tayo dyan. So, parang kompleto na to. Nabili ko to for 510 pesos. So, for 510, medyo sulit na siya for me. And super ganda ng packaging niya. It is made in PRC. Hindi ko alam kung ano yung PRC. And nakalagay dito, it's cruelty-free, which is good. Ayan na nga. So, first is, let's do some swatches na muna. Okay? By the way, I would like to say na hindi talaga makuha ng lighting yung ganda ng mga duochromes kasi most of the shimmer is duochrome talaga siya, kaya hindi masyadong halata dito, pero on person, as in talagang ang gaganda ng mga shimmer shade niya, most of them are duochromes. So, ayun na nga yung mga swatches. And as you can see, nakagawa na ako ng eye look for this part para hindi na masyadong mahaba tong video na to. So, ipapakita ko ngayon sa inyo kung paano ginawa yung eye look na to on this side. For my transition, ginamit ko tong shade na to. This one. Second row, fourth shade. Then, ilalagay ko lang siya on my crease. Yung palang brush na ginamit ko is yung EO3 Tapered Blender ng Glazed Eye Essentials. Then, next one is, gagamitin ko tong EO9 Pencil Brush from the Glazed Collection, Eye Essentials. Then, gagamitin ko tong color na to. This one. 1, 2, 3, 4, 5. Fifth row, pangatlong shade. Yung medyo burnt orange na shade. Then, i-focus ko lang siya dun sa crease, pero medyo ilalim ng transition color natin para mas ma-define niya yung crease.
Then, balik ako doon sa EO3. At i-blend ko lang siya. Then, using itong Antlut's EO7 Flat Shader. Yung shade naman na gagamitin ko is this. Medyo dark, parang mustard yellow. 1, 2, 3, 4. Fourth row, third color, this one. Nalagay ko lang siya all over my lid. Then, patting motion. Yan. So, as yun, tinatap ko lang siya. Then, balik lang ako ulit doon sa orange na shade. Yung burnt orange na shade. Para medyo i-blend natin yung color. Then, gagamitin ko ulit yung EO3 para i-blend natin ang bonggang-bongga. So, gamit itong EO1 Liner Brow Duo. Then, yung shade na gagamitin natin is this shade. Itong blue, parang blue-green siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7th row, pang 7 shade. 7th shade. Then, as in talagang ilalagay natin siya sa pinaka tight line. I-blend natin siya using itong EO5 crease brush, pero gagamitin ko siya pang blend dito sa green shade na nilagay natin sa tight line. Next is, gagamitin tong this Langmani Glitter Heavy Metal Eyeliner. Yan to siya. Ito, in the number 06. Orange siya na glitter. Then, ilalagay lang natin to sa may crease area. Yan. Bongga na. Next is, gagamitin tong LA Girl Glide Gel Liner in the shade dark brown. Then, ito yung nalagay natin sa waterline. Next is, maglalagay lang ako ng manipis na liner para ma-define natin yung lashes para hindi naman siya halata. So, yung gagamitin natin is this Wet n Wild Mega Liner Liquid Eyeliner in the shade dark brown. Ayan. Tapos na yung eye look natin. So, maglalagay na ako ng mascara and falsies. And meron akong bagong falsies. Tatlo sila. So, binili ko din to sa Shopee. And ito yung mga style nila. Ming 3D Hair. Pampangan talaga. Hair in 508, 506, and 502. So, okay naman yung packaging nila. Kasi ito nga lang 502. Medyo nag-crack yung dito niya. Pero the product is okay pa rin naman. So, yung gagamitin ko na lang is itong 508. Okay, so, lashes are on. Habang pinapatayo ko siya, let's go contour. Then, bronze na din. Medyo nawala yung bronze natin. Then, hindi ko na nose contour, pero lalagyan natin ng bronzy effect. Parang sunburn effect, etchos. Then, malagyan ng parang fake freckles, etchos. Yan, lagyan ko na ng konting liner na black. Next is highlight. Huwag natin kalimutan mag-highlight. So, my favorite highlight, this Wet n Wild Mega Glow Highlighting Powder in the shade Precious Petals. Lagyan din natin yung aking inner corner.
May brow bone din. For my lipstick, I'll be using this Maybelline New York. The Powder Mattes Bicolor Sensational in the shade Toasted Brown. Then lastly, set natin gamit itong Evian Natural Mineral Water. So, yan lang guys for the look. And, so, yung verdict ko for this Beauty Glazed Gorgeous Me eyeshadow tray is okay siya. So, dun sa mga swatches nga pala is maganda yung swatch niya. So, as much as possible, ginamit ko naman yung mga colors. Mostly yung mga vibrant colors yung ginamit ko for today's look. So, for the future videos, for sure, marami naman akong tutorial na magagawa using this palette. And, yun nga, yung swatches niya. Itong mga itong part na to, medyo nakukulangan ako sa pigmentation, pero smooth sila on touch. So, super soft nila. Then, itong part na to, grabe. Talagang pigmented sila. As you can see dun sa mga as you can see sa mga swatches na pinakita ko kanina. And yung mga bongga talaga, yung mga shimmer, para silang, I mean, hindi sila parang, as in talagang duochrome sila. At so ganda. Sana next time makapagawa ko ng mga looks gamit yung mga super colorful na duochrome na shade. So, yun lang guys. So, kung gusto nyo bilhin tong Beauty Glazed na palette, search nyo lang sa Shopee. So, yun lang for today's video. Sana nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo yung look na to, guys, don't forget to like. And kung i-recreate nyo tong tutorial na to, I mean, yung look na to is, itag nyo ako on my social media accounts dyan sa baba. Nandiyan lahat yung mga social media accounts ko dyan sa may description box. And comments down below kung ano ba bang klaseng tutorial yung gusto nyong gawin ko using this palette. Then, kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. And click nyo yung maniliit na bell button dyan sa tabi para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong videos. So, yun lang. Salamat sa panood and I'll see you on the next one. Bye, guys!